Hello, Sir Raygie. Happy New Year. Redmond Toys Raymond here. So ito, sir, testing lang natin, sir, yung order mo na custom edition G34 by WE or the 4 series, no? G34 silver slide, silver barrel. Okay? Ayan, sir. Okay. Fiber optic sights. Stippled grip. Race trigger. Magwell. Okay. So, meron din siya kasamang beaver tail. Ayan, tapos yung pin para sa beaver tail. Yan, mahaba siya. Okay. So, ito yung magazine. Okay, trigger finger out pag hawakan. Okay. So, ngayon, green gas, no? Tapos, yung 1 kilo na 0.23 grams na made in Taiwan na BB. 4,300 plus BBs. Pieces, no? So, ito yung BLS na made in Taiwan na BB loader. Okay? So, ito, testingin na natin, sir. Buksan muna natin, gagamitin natin yung BB loader muna. Okay? Para syempre, more or less, matesting na rin natin. Make sure na gumagana siya. Although, wala pa naman akong naging problema sa mga BB loader. Wala lang. Okay? Ito na yung gamitin natin. So, yan, sir. Lagyan natin ng bala. Okay? Lagyan natin konti lang. Siguro mga 5 pieces. Pwede na siguro. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Yan, 5 pieces lang. Pwede na yan. Para pagka na-receive mo yung unit, fresh na fresh pa rin. Kasi mamaya, pag tinesting ko ng todo yan, baka malaspag na yan sa akin. Okay? So, ito. Tapos, yan, lagyan natin ng green gas. Konti lang din. Okay? Yan. Yan. Ngayon, buksan natin yung chronograph. Okay. Malalaman natin kung ilang FPS to. Yan. Abot ka na ng 400. Yung last na pinakamataas ko to, 406 eh. Ito, tingnan natin kung ilan to. Okay? So yun, mapasok na natin. Testing na natin. Make sure that the muzzle or the gun is pointed in a safe direction before mo siya kakasa. And make sure that your trigger finger is outside. Okay? So yan, bitawan na natin. Ito na. Ilan? Hindi umabot. 393.3. Pero malakas pa rin, syempre, 393. Nabingi ako dun. 388.1. 381.5. Lakas pa rin kasi normally dapat nasa 360, 370 lang. Yan, 376.7. Tapos yung mga ibang mga pistol, 320, 310. Ganun lang pag ibang brand. Tokyo Marui, 200 pas lang yata eh. Yun, sir. So yung last shot natin nga pala to, 372.1. Okay? So, yun, naubos yung nag-automatic na ako eh. Tinanggal ko na yung magazine. Sobrang sanay. Ayan, so pag naubos yung bala, nagsa-slide lock siya, same sa tunay, tanggalin mo yung magazine. Okay? Tapos, 'di ba, normally bababa mo to para bumalik yung sa normal yung yung position yung slide. Ang gagawin mo na lang is hilain mo na lang to para hindi makayod. Ayan, so ayan, hilain mo. Bababa yung sarili kasi may spring yan. Okay? Tapos, hammer down mo siya. Okay? So, yun. Pwede man i-hammer down to kasi nire-enforce ko na yung nozzle housing na to eh. Okay? So, mas durable na yung nozzle housing niya. So, mas matagal na siya masira. Okay? So, okay na to, sir. So, papako na siya para mapa-deliver ko na siya sa inyo ngayon. Okay? So, ayun, sir. Thank you for your order. Until next transaction po, always remember to stay safe, stay great. Be good and be thankful always. God bless po, sir. Happy New Year ulit. Bye-bye.